What's up guys? Ginagamit natin ang GoPro Hero 10 sa ulan. Ang kulit din ako. Tingnan natin kung matibay talaga ang GoPro. Siyempre waterproof daw to eh. Ito naka-external mic din. So habang ulan, ikwento ko lang sa inyo or i-share ko lang sa inyo ano ba yung mga dapat gawin tulad sa sitwasyong ito na umuulan, diba? Mas ng ulan guys. Then ano ba yung mga procedure na ginagawa ko pagkatapos kong gumamit ng camera na umuulan. Ang una kong ginagawa, ito wala naman talaga akong gusto ko talagang mag-video or ano. Pero mas safe pa rin kung hindi nyo muna gagamitin ng camera nyo pag ulan. Pero ako ginagamit ko kasi siya. Kung ulan man umaraw, ginagamit ko talaga. So walang exemption sa akin, ulan or mainit, nagka-camera ako. So ang isi-share ko lang dito is paano ang procedure after kong gumamit. So pagkadating ko sa bahay, tinatanggal ko agad yung battery niya. Tapos pinapatong ko siya sa bigas para yung natitirang moist is hinihigop ng bigas. Ganun ako eh. Kala mo syempre pinupunasan mo muna yung camera mo, diba? Then kala mo okay na napunasan mo yung camera mo, which is kulang pa. May mga moisture pa yan na or natitirang tubig na pumapasok doon sa board, pumapasok sa mga maliliit na butas or mga sealant, diba? So pinapatong ko siya, nilalagay ko lang sa ibabaw ng bigas yung mismong camera para hinihigop ng bigas na yun ang natitirang moisture sa loob. Lagi kong ginagawa yan para sure ako na hindi siya matutuyuan ng tubig ang board. So after nito, diba? After nitong magamit ko, pagdating ko sa bahay, tanggal yung battery, dinipapatong ko lang sa ibabaw ng bigas. Yun lang. For safety lang. Tingnan mo, ang lakas-lakas ng ulan. Pre, baka pasukin ng tubig yan. Then kung nalubog naman sa tubig talaga ang yung camera, ganun din, tanggalin mo yung battery, pero this time tatabunan mo siya ng bigas, ipailalim mo siya sa bigas kasi nga nalubog yung mo, diba, camera. Ganun po ako mag-prevent ng mga natubigan or after kong gumamit ng gantong mga camera tapos umuulan. So charging naman guys, ito pinakamahalaga sa lahat. Pinakamahalaga sa lahat guys, yung charging method natin. Yung pagcha-charge kasi guys, hindi basta-basta yan. Lalong-lalo na sa mga action cam natin. Ang gagamitin nyo talagang adapter or charging adapter nya is 1 ampere lang talaga guys. Huwag nyo, or kung may 2 ampere okay na rin, goods na rin, pero mas safe ang 1 ampere na charging adapter, lalong lalo na kung kina-charge mo ito sa unit. Maraming beses na akong naka-encounter na ng overcharge ang unit, hindi na nabuhay. Ano lang ginawa nila, nag-charge lang buong magdamag, diba? Anong ginamit na charger? Pang cellphone, fast charger pa. Ang fast charger kasi guys ay meron siyang 3 ampere. Same lang mga voltahe nila, 5 volts lang din naman. Pero sa ampere kasi magkakaiba yan eh. Kung fast charger ka, mas mataas ang amperahe mo. So sa action cam kailangan lang ng 1 ampere.
para hindi mag-overcharge or hindi masira ang ating unit. Lalo na talaga sa hindi naka-charging hub. Ang charging hub naman guys ay yun yung meron siyang hub or charging dock na doon mo i-charge yung mga battery. Yun safe naman yun kasi meron siyang regulator or meron siyang board or meron siyang IC na mag-i-stop lang ng current pag full charge na. Paano pag nasa unit mismo ikaw nagcha-charge, wala kang charging hub? Din sa charging hub guys, maximum lang 2 ampere lang guys. 2 ampere charging adapter lang. Magkaiba ang charging ng cellphone at charging ng action cam. Okay? Ang charging ng cellphone, meron ng mga fast charger, malalaki na yung wattage, malalaki na yung ampere. Is kaya naman ng cellphone. Kaya nga merong mga cellphone na fast charger. Then ang partner naman yon is fast charger din na adapter, di ba? Kasi yung fast charger na adapter, sasaksak mo sa cellphone na hindi naman fast charger applicable. Siyempre katagalan mong ginagamit yun, masisira at masisira ang iyong cellphone. Kung hindi man masisira ang iyong cellphone, lolobo naman yun ang battery kasi nga hindi siya compatible sa unit mo. Malaki ang amperahe niya. Then ganun din pag vice versa, fast charger ang cellphone mo, then ginamitan mo naman ng mga basic na charger, matagal siyang mapuno, di ba? So yun guys, yung kailangan nating ingatan, kailangan nating matutunan charging method, tsaka ito sa paggamit ng action camera natin sa ulan. Okay, tanggalin mo ang battery, lagay mo sa ibabaw ng bigas, safe na yun, para makuha lang yung mga natitirang tubig. Charging method 1 ampere lang. So sana meron kayong natutunan sa ating pagbablog dito sa ulan. Meron pala tayong mga product guys na bago. Lahat ng ilalabas natin ay bobby na, at lahat yon ay merong braided wire. Braided wire naman guys, ay advantage nito ay mas malambot at mas maganda ang pick up ng wire kasi malambot yung wire niya, din braided yung labas niya. Available yan sa Shopee natin at sa ating Lazada account. So this is Grip Moto. Sana meron kayong natutunan. Hanggang sa muli, malapit na tayo mag 2K sa ating Facebook page, at malapit na rin tayo mag 1K sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa susunod nating pagkikita. This is Grip Moto. On your grip. Babush.